Happy Pasay Day! Ayon sa pagsisiyasat na ginamitan pa ng luhika, mahika at walang mga konsyensya. Ako po, si Manggas at ito ang Siko. Sino ako? Naging batas na sa bansang Australia ang pagbabawal sa mga edad 15 pababa na gumamit ng social media. Epektibo ang nasabing ban sa November 2025. At ngayong darating na Enero ay may mga trial na sila para sa pagpapatupad nito. Layo ng Social Media Minimum Wage Act na mabawasan ang mga insidente ng cyberbullying na labis na nakakaapekto sa mental health ng mga kabataan. Inatasan ang mga social media app na tiyaking masasala ang mga media user na dapat edad 16 pataas. Ang lalabag ay may multa ng hanggang 49.5 million Australian dollars o mahigit 1.9 billion pesos. Suportado ng mga grupo ng mga magulang ang nasabing batas. Pero tutol dito ang ilang grupo ng mga kabataan. Ikaw, kabisyo. Kung ipapatupad ito sa Pilipinas, papayag din ba kayo? Yan ang ating Siko. Sino ako? Sino ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Morning call! Morning, Tis! Kabisyo, feel good morning! Lunes na karon, Pasay Day. Sa oras sa 7:31 ay kasama niyo na ang pambansang Anggol. Anggol December 2, 2024, kauban gyapon ang dahilan kung bakit ka nanonood ng radyo. Ang inyong pambansang Tita Max, Tanya Chinita. My chinita girl, my chinita girl. Hi, Mang Kanor. Good morning din sa'yo. Good morning. Good morning. Ako parang papayag ako kung may ganyan dito. Ang problema lang. Anong problema, Mang Kanor? Yung mga magulang kasi yung nagbibigay ng cellphone sa mga kanilang mga anak. Bawal ba? Kunyari, Explain, elaborate. yung batas na yun dito gagamitin sa Pilipinas, malabo yan. Bakit? Kaya yung mga magulang bibigyan ng cellphone ng anak para tumahan. Tama. Nung bata tayo, ikaw, Mang Kanor, ano ka ba? Para tumahan? Baby, ano ka ba? Ano bang generation mo? Gen Z ako. Gen Z, kami, millennials kami, ikaw. Gen Z ako. Ikaw sa'yo, lost generation ka na. Tayo kasi nung bata tayo, call ang binibigay. Ito candy, tahan na. Ngayon ito tablet. Hindi ganun. Hindi candy lang. May mga ganun. Mga spoiled na anak dati. Candy. Isa atin dati, hindi. May walis, may tsinelas, hanger. Pag dito mainit. Tatahan ka o hindi? Walis ting-ting. Ganun yung higpi. Diba? Nag-aaral tayo dati. Si Jose Rizal ayaw, di ba? Ngayon hindi. Para tumahan tablet, para tahimik ang bata. Exactly. Agree ka ba, Tits, if ever gawin din yan dito sa Pilipinas? Ano yung dapat? 15 below, bawal pa mag-social media. Okay lang sa akin. Agree ka? Yes. Bilang magulang. Kasi tayo nabuhay tayo eh. Of course, iba na yung panahon ngayon, pero kaya yan. Oo. Sa akin, go ako. Oo nga, no? Parang iba na kasi yung influensya ng mga anak ngayon. Parang sa akin. Ano-ano na yung natutunan nila. Ang dami nang nai-inject sa kanila ng mga knowledge na yung iba hindi naman totoo. Dati, nung bata tayo, filtered. Kung ano yung tinuturo sa atin, napapanood natin sa TV.
Yun yung lang. TV, hindi lahat pwedeng mapalabas. Kumbaga filter din kasi merong regulations na sinusunod. So, ang ganda talaga ng pagkabata natin. Walang- Hindi tayo masyadong bastos, wala tayong masyadong Kasi bawal yung mga explicit words. Oo. So even dito sa atin sa radyo, TV and radyo. bawal tayo magsalita ng mga At si Mang masasama. Kanor! Hallelujah. Apatay. So, yung generation natin maganda kasi talagang Even hone tayo, nahubog tayo ng mga maaayos na komunidad. Ngayon kasi sa cellphone wala namang regulation na sinusunod. Siguro even Digital. before the digital age, 'di ba? Yung pagpapalaki sa atin, talagang ang mga laro natin, talagang mga patintero, mga tumbang preso, mga basketball. Bye-bye si Mang Kanor ring tatay. Basic, tatay nanay. Di ba? Oh, di ba tulog na tayo, mahal? Magluto muna ako ng gulay-gulay, Ganon yun, di ba? Kain-kain. Kunyari kumain kayo. Ganon yun. Walang ganun kami laro. Meron kami, kunyari, nagluluto, ilagay nyo Sa inyo sa... laruan nyo, T-Rex mga dinosaur nung batch mo. Maliban pa yun, maliban pa yun. Oh, di ba? So, kung sakali mang gawin yan sa Pilipinas, kahit ako, agree din ako Para yung mga bata, Akin mag-focus po. sila sa Pag-aaral. pag-aaral. Hindi yung kahit ano-ano na yung... Mabubuhay nang walang gadget. Mabubuhay. Oo naman. Yung mga magulang, kayo ang tanong natin sa mga kabisyon, mga magulang, kayo naman ang sa tingin nyo, minsan guilty tayo dyan. Kahit ako guilty ako dyan na para tumahan, bibigyan mo cellphone. Pa hindi manggulo, bibigyan mo ng cellphone. Hindi dapat ganun, di ba? Turuan mo na lang mag-drawing or kumanta para yung talent lalabas. Hindi na yung iisipin nila. Or TV. May TV pa naman, tsaka radyo. Oh, exactly. Diba? Oh. So, pwede, possible Pwede naman pa. yan. O kaya pwede nang bigyan ng tablet or gadget call pero walang social media na naka-install. Oh. Pwedeng ganon. Games lang. Game, ganun pa rin. Ay, ganun pa rin. Bawal pa rin. Para, kasi, di ba? Tetris. Snake and ladder. Pwede mag-snake and ladder sa cellphone? Diba? Yung mga Space magulang- Impact. Buhay pa ba yun? Buhay pa yun. Oh, diba? Yan. So, shout out sa ating mga Gusto ko yan. magulang at Sana mga din. kabataan na naway, sabi nga, naway maano na bawal na. Magawan pa ng paraan. Pero Australia po yan, hindi po yan dito Oo. sa atin. O, imay, ganun ka, yung government nila, no? Concern sa mental health ng mga bata. Hindi, anuhin natin to para sa mga kabataan natin. Diba? Ganun. Sana all. Sana mangyari din yan. Mama, gusto ka ng candy! Sabi nung bata? Sabi nung mama. Ay. Pinagalitan dahil nag-tablet buong araw. Yung bata! Yung mama. Hindi, nanood lang ng K-drama. Yung magulang? Yung bata. Kaya sabi niya, anyo nga sa'yo, kansahamida. Sabi ni mama? Sabi ng papa. Ay. Iba yung pinanood niya Mga siksi. Yung papa? Yung bata. Pa yun, kaya nga, bawal. bawal sa bata. Sa papa. Ay. Diba? Anood siya ng mga tiktokiris nag-twerk Yung bata! Si Papa! Kaya pala nag-twerk na rin. Yung bata? Yung mama. Ayaw magpatalbog, no? Yung mama. Yung Papa. Tapos nag-shopping sa TikTok. Uy, si Mama? Yung bata! Ayun, nakabayan ng malaki. Yung mama. Yung bata. Pagdating ang daming parcel nag-shopping pala. Si Mama? Yung bata. Ay, ipagbawal na talaga yan. Sa bata. Sa Papa. Oo, kasi maraming kachat yan Si Papa? Si Mapa? Mapa. Tuloy-tuloy pakikinig sa 90% Love Radio. Kailangan mo bang i-memorize yan? Basic!